Hi mga kael! It's a brand new day, it's a brand new recipe at ang lulutuin natin for today ay sinigang na baboy sa sampalok na may gabi. So, let's start! Ito ang ating mga ingredients: sibuyas, kamatis, pechay, karne ng baboy, sitaw, okra, siling berde, talong, sigarilyas. Kailangan din natin ng KNORR sinigang sa sampaloks with GABI mix. At syempre, ang ating Maggi Magic Sarap. Hiwain natin ang ating mga gulay. So ayan, na-prepare na natin. Nahiwa na rin natin ang ating karne. So ito ang ating kamatis. Himay natin ang sitaw. Siyempre nilinis rin natin yung ating pechay. Hiniwa na rin natin yung ating talong. So nagpakulo tayo mga kael ng tubig sa ating kaserola. Pag kumukulo na, pwede na nating ilagay ang ating baboy. So ayan mga kael, pag nilagay na natin yung ating mga baboy, pwede na natin ilagay yung ating sibuyas. So isasama natin pakuluan yung ating sibuyas. Then, yun, tinakpan natin kanina, tinayaan natin kumulo. So ayan, kumukulo na. At medyo luto na rin yung ating karne. Pwede na natin timplan ito. Lagyan natin ng asin. So, tansyahin lang natin yung asin kasi mas madali tayong magdagdag ng alat kaysa magbawas. So, yan, nilalagay na natin ang ating kamatis. Then, yung okra. Lagyan na rin natin yung ating sitaw. Yan. So, hayaan natin siya na kumulo para lumasa yung ating gulay dun sa ating sabaw. So, ayan. Pag nailagay na natin mga kael yung ating gulay, pwede natin silang ulit takpan. At hayaan natin itong kumulo. So yan, check na natin ulit. Kumukulo na naman siya. So nag-abot na yung kulo. Pwede na natin ilagay yung ating ibang mga gulay. So nilagay na natin yung talong. So mix natin ulit. Then takpan natin siya ulit. Yan, nag-abot na ulit ang kulo. Then, pwede na natin ilagay yung ating sigarilyas. Nilagay na rin natin yung pechay at siling berde. So, ibabaw lang natin siya, guys, ha. Then, takpan natin siya ulit. So, yan. Kumukulo na. Pwede nating lagyan ng ating pampalasang Maggi Magic Sarap.
syempre, hindi pwedeng mawala ang ating KNORR sinigang sa sampalok with gabi mix. So, pwede naman tayo gumamit ng sampalok talaga na natural. So, ngayon, ginamit natin ay ang ating KNORR sinigang sampalok mix. So, yan. Luto na yung ating mga gulay at tignan nyo naman yung ating sabaw. Talagang nanunuot yung asim niya. So, prepare na natin. So, eto na guys ang ating finished product ng ating recipe for today na sinigang sa sampalok with gabi. Diba, napakadaling lutuin mga ka-L. So, for more sulit tipid recipe, please subscribe to my channel, hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Maraming salamat. Bye!